This week po bababa na sa pwesto si US President Trump. Paano po makakaapekto ang Biden presidency sa US-Philippine security relations? Do you think security relations between the two countries will improve under the Biden administration? Well, una po, no, ang masasabi lang natin dyan is pagdating po sa panglabas na relasyon, may continuity naman po ang Estados Unidos. Ang mabuti siguro mangyayari, ngayon pa lang, inanunsyo na ni President-elect Biden na magpo-propose siya ng batas to legalize the stay of 11 million illegal aliens in the United States. At siyempre po, may mga Pilipinong magbebenepisyo sa batas na yan. Second question po niya, some are saying Duterte had lost an ally as the Biden administration will likely be against the administration's drug war. What is your comment on that? Ay, wala po kaming comment dyan. Wala pong basehan yan. Ang meron po tayo ay mainit at malapit na relasyon sa bansang Estados Unidos. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.